Yun yung maganda to guys. Umilan tayo ng pagkakari natin dyan. So guys, ito yung part 2 ng review natin. May mail na ako ng 10. So 20 peraso na ito, mail na ako ng 10. So ito yung mga ganda. Isa po sa mga ganda. Pula or orange mo yan. Mga asapot, mga aji, yan yun. Ganyan. Balik na natin. Yung pangatlo guys.
tatlo.